Kapag ganitong bagong walay mga ka-farmers, naghalo po kami ng electri at saka amoxil D po sa kanilang electrin. Ginagawa po namin itong mga ka-farmers para iwas stress po. Kasi kapag ganitong magwawalay tayo, kadalasan talaga mas-stress po yung mga biik at saka magtatae. So, naghahalo po kami nito para may iwasan po ang pagtatae din po ng mga alaga nating biik. Ang pag-mix po nito mga ka-farmers, isang sachet sa 4 na litrong tubig sa loob po ng 5 to 7 days. Yan, araw-arawin po natin ang paggamit ng LFG at saka amoxil D, lalo na po kapag tayo ay magwawalay.